mga pasayan yan, sa riyan na sarang inyong maanyag nga half Filipino nga hikala, ang inyong pasayan, Jolena Balalang, na super kalamisyang bayahana, apan single lang gihapon, and welcome back to my self-love channel! Lain nga self-love video na sarang inyong makita karon at ating ile-level up ang ating channel. And this time mga pasayanyans, we will talk about SingleKoLogy. What is SingleKoLogy? Ang SingleKoLogy mga pasayanyans ay combination ng tatlong words. From the word single, o alam niyo naman kung anong explain ng single, no? Ko, meaning me, logy means to study. Meaning, we will study the things na pwedeng gawin ng mga single ladies, single men dyan, na mga pasayanyans. Sa mga single dyan na gustong matuto kung paano maging masaya kahit nag-iisa sa buhay at kahit walang karamay at katabi sa malamig na gabi, subscribe naman dyan at huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-update ka sa akong mga latest na mga videos. Familiar na ako sa life na nag-iisa at kabisado ko na yung mga master dating at me time na yan. Kaya gusto kong ibahagi sa inyo mga Zionians ang aking nalalaman dahil gusto ko happy kayo, okay? Ewan ko ba kung bakit ang daming nagmamaoy dyan sa Facebook, ang daming hugot-hugot lines dyan sa Facebook. Huwag kayong malungkot, okay? Anyway, mga Zionians, sa ating first lesson sa ating SingleKoLogy class, ituturo ko sa inyo ang solo travel. And this time, mga Zionians, mag-travel ako ng mag-isa sa isa sa mga pangarap kong lugar na bisitahin sa Batanes! Kasi mga Zionians, birthday na ng iyaan nyo, okay? So, I'll be celebrating my 33rd birthday sa Batanes. And sa birthday ko, gusto kong i-grant naman yung wish ko. Na wish ko na talaga ng matagal na panahon. And this time, I'm very happy kasi matutupad na siya. Naka-impake na lahat ng maleta ko mga pasayanyans, no? Ang flight ko from Cebu to Manila is from midnight. And then my 4 hours ako na stopover doon. And then flight from Manila to Batanes is at 6 a.m. Finally, nakarating na rin ako ng Batanes, mga Pasayanyans, no? After almost 10 hours na trip from Cebu to Manila and then Manila to Basco. So, nandito na ako sa aking accommodation dito sa Basco, which is ang Marfel Lodge. And pagdating ko dito, mga Pasayanyans, I was very shocked kasi ang lamig ng hangin. And then, yung mga people talaga dito, yung mga tao dito are very friendly, very accommodating, and very helpful. Naloka talaga ako kanina sa airport, sa Manila airport, mga Pasayanyans, kasi everyone was already excited kasi boarding time na. Tapos meron ng mga passengers na pinasakay sa bus para dalhin sa aeroplano. Now, ito yung nangyari mga Pasayanyans. Malapit na ako sa check-in sa gate nang pinatigil nila kasi check nila ang weather muna. So yung mga passengers, sibabaan sila sa bus. Hindi pa sure na pwede kaming mag-travel sa Batanes. After 48 years of waiting, finally confirmed na suitable ang weather for traveling. So kaya nandito na ako ngayon. And by the way, I'm sorry kung mahina ang boses ko ngayon kasi nakaka
nakakahiya kapag malakas ang boses. Ang tahimik dito sa community nila. Yung mga tao walang hindi nag-iingay. So kaya dapat mahina lang boses natin. No? Baka ma-workshop sila. Hawaii na ko, ipareport ako sa barangay. Mahina lang natin yung boses mga Basayanians. Kasi yung mga tao dito, yung mga ibatan, mga Basayanians, aside from being honest and friendly, nire-respeto din nila ang peace and quiet ng ibang tao. By the way, ito yung room ko dito sa Marfel Lodge. Maliit lang siya. Nothing fancy. Pero okay rin ito kasi portable. Ayan. Fan room lang ang kinuha ko. Pero hindi ko kailangan ng fan ngayon mga Basayanians kasi malamig yung panahon. So, komportable. So, hindi na kailangan ng electric fan. Tapos, ito yung higaan ko. Yan. Tapos, nandyan yung mga sabitan ng gamit. Yung mga damit. And then, dyan yung bintana. Kung saan makikita ko ang mga kapitbahay namin. Diba? Ako ngayon ang babae sa bintana. Makakabanasan ako dito ng mga baby boys sa Batanes. At pagkaligawan nila ako. At dito na ako tumira. So, ito yung living room. Mga Basayanians. May TV. Tapos ito na yung kanilang reception area. Tapos dito yung receiving area nila sa mga guests. And then dito yung kitchen. So kung gusto mong magluto, dyan yung mga pwede mong gamitin. And meron din silang munting honesty shop dito. So kukuha ka lang ng gusto mo. And then ililista mo dito. Tapos lagay mo dito yung bayad. Dito yung toilet. So, dito yung parang lalaki. At nandito yung pambabae. Of course, dito tayo gagamit sa pambabae, mga Basayanians. Ayan. Yan ako. Ang ganda-ganda ko. Ngayon, mga Basayanians, naglalakad ako sa neighborhood dito sa Basco. At naghanap ako ngayon ng makakainan kasi ay pumapas mo later, no? Kay may tour ako later at pipick upin ako ng 2 p.m. So, kailangan natin makabalik sa ating lodge before 2 p.m. Medyo din taon ako mga Basayanians, no? Sa pila ka minutos na ako nga paglakaw-lakaw diri sa kasilinganan sa Basco. Nabot ra jud ang taong ko sa Casa na Paul. Order na jud in taong kung paniud to mga Basayanians, no? Nakabayad jud ang kung 225 pesos na Shakira yung yaan diri, no? Ang Coke katag G sa Cebu tag 25 diri. Ug di ta magyaw-yaw mga Basayanians kabaw na jud taon si rason nga nung mahal diri ang mga baligya kay lisod dad-on diri ang mga produkto. So sa mga naobserbahan nako sa mga batasan sa mga tao diri mga Basayanians, no? Kay mga hinagad kay sa diri mga Basayanians. Abi jud na ako pag-unan ng mga laki na nagad na ano mahagad sila ng Georgia. Di ay greater dahil sila na ako di ay.